Ngayong hapon sa inyo, tanan. Ngayong hapon, sir. Salamat ako sa inyo. Pinagin kang nole. O kang ma'am, sa inyong pagdawat sa amo din he. O gatiman sa ninyo. Arlene po. Salamat kay Arlene ha. Salamat po kay Ting. May nag-abot mo. Arlene po eh. Kaya karon magpabiling ta sa pan sa pag-antos mag-antos at kabulahan ng kaog na ugol ng buwang masakiton wala magpabiling ta sa pan sa pag-antos unang tamalangit mag-antos ng kabulahanan ako lang painom ko din yung tubig alayo mo pero haluol ang mga kalit haluol nagpalayo ito mo Sa bangko. Ang layo na po doon. salamat na muhigit mo na muhigit mo na ni sa isang kamatuhan o samtang na ako din ninyo na ay nagatiman niya ako nagabantay ko takaan kayo nagubay ka ako alam mo lapit dito nalipay po pa tayo itong mga espiritu dito na kulit yung nakita mo naitala ninyo dito na nakapot yung bisita namin Nama ko ang ginang nilis. Ha? Ayaw ginang mo kasi ang bandi na akong yata ko niya. Bili bandi, hindi sa yuta. Kaya mo sila ako bandi. Ang bandi sa yuta diri, o nakatok ka diri, yun, kamatayon. Ang nagulong nila tama. Kaya nakakalakaw. Sakay sakyanan, pili ko ka kaya parang nakay protection, nalibre ka sa imuhang security. Nah, tapos na nakakatagaw bante dili. Di nyo makanya. Ano nga? Kasi pag-ihap lang. Pag-ihap sa iyong mga propiedad piso. Kaya kisa gusto na, di ba pahit kayo, no? Lagi ka pagkano, hindi ka katulog, no? Yan ay nag-usig ang hirong, mudakan ka. Pero ang akong bahandi ninyo naghihatag, puwi anak ko dito sa pagungitan. Dili ikahatag sa kalibutan kung dili ikahatag na ako ninyo na dahilan. Kaya si Kristo ang kahayag na dito sa pagungitan. Kaya nagapandong ko sa kalayo sa Espiritu. Kung magpabiling mo sa bunyag o mamatay ka mo, sama ni Kristo. Una ka mamalangit. Kasi si Kristo ilansang na sa cross. Kaya yun na. Baby, ayaw man. Di nagkautan. Di balansang pa. Sa inyong amahan, magbunyag ninyo. Kaya. So, mo nang damay kayo dito ang nanganit. Kaya wala man ang sayod. Okay? Dali, no? Hindi na naman. Nasa dito. Nandun sa kamati. Okay? Ang gamay ninyo, mga kantidad, kaako, dugo, kahit na, kanako. Salamat kayo, mga anak. Bisa rin halay mo ka na. Ano mga kapatid? Gilipay ninyo ang akong kitlangin. Gilipay ninyo ang mga taong nag-antos para mag-asang pagmagdugutan. Kaya kung wala ka, di matubad ang kasulatan na magwali siya na yutan mo. Kaya wala may maminaw kaninyo. Kung naikot mong galing ka mo, nung malaki. Kita mo may naminaw ka na ako. Kapag ang mga tao nga hindi paminaw ka na ako. Sige, tungkos ka. Mamagtangos ka na. Sa akong kilatang ka niya. Sige ko tinahi. Dili ko tagiya. Dili sa kalibutan. Kaya mag-iukurang sa kalibutan ang away sa Diyos. Ihatag ko kanina. Maroon, lakon ka. Pagkagasa ka sa mga kasatan. Nasahit ako ang nagasa ko. Nakakita na ka. Doon ba na ka?
Pinagdulin niyo po. Nalipay ako po. Nalaguan ka mo kay mga puska. Kapag-isay ko ganito niya po sa kapag. Nung akong pinakot. Mga mapakamupan. Kapag karoon na kadoon na kami. Pag-ibalaran ang inyong pagkakataon. Igisin ang iyong kabuhay sa kalipay. Bisan mo kaya nalang ako sa kabuhay. Ayoko mong pag-ibig sa nagiging kanyang malupas. Kay kanunay ako nilang ipapatayo nilang isang kapag ibuhin ako sa parang mabatik ninyo ako. Kung kamumismo sa kumpul sa ang iyong kaspo. Kung sa ang iyong kasakit. Ayaw ko po katamak. Kay magtumantit ang balaang kasakit. Kay ipahuntan ko na ang akong kasakit. Kung madaman ka, kay ipatong ko na ang akong mga trikong tinansanita. Kung piligon ang mga maayong pilit sa buhay niya. Diin mag-hari ako sa niya. Niyato ako sa para pag-andam sa rawang makakungtaan sa akong mga katawan. O nataon na nini. Gibuhin na sa anak sa tawa na kapunin upang kaniya. O nasulog kaniya. Tasitapan ko. O nabulog kaniya. Tumitan ko. Kung sa inyong dibukas, maunang ang iyong anihan. Naluoy ako pang-ayot sa pinangkagpusakan. Nagkatulog ang iyong luha para sa kaluwasan sa tao. Apagyanan siya madatan. Masasalamat ka niyo, pangalan. Salamat ka niya. Kanunay niya ang isulti ang akong iwan. Parang kamot akong makita. Kung dili ka mo matuo kaniya, tuo ka mo kanako. Kaya ko, ang nakagamit kaniya. Amen. Dahil akong ipakita. Mga anak, inubunin ninyo ba kayo? Tawagan ninyo ang inyong kinitanan. Ang mga pinilikanan. Badlungan lang ang iyong anak sa maso sa pagkikanan. Ayaw lang ninyong tulungan. Kay maunang ang inyong anak. Bana, inong bumibig ang kanya. Bisa kinsa ang inyong asawa. Dito mga anak. Ayaw pagpabukas. Mga asawa. Kahora ugma ang inyong mga anak. Ang bata, nagapuin niya ang tina. Di nga magpakita sa inyong kasupok o kahimatas. Kung kamanaw ninyo, bisag lilit ka mo mga anak. Hatagan ko na kamo sa inyong kikinan. Pagpulog na kamo nga kontenta. Isulti ka na sa kong ikan. Kamayog sa kanako kong parte. Apan, unahin ang ganan. Kaya matuman ang kasulatan. Kaya ito po, daghan pa ang mga tao, ang mga bugal-bugal sa isang ito. Nung mali pa ngayon, ang gusto ka na ko, dapit ka na ko.
Amen. Ang hindi gusto, makipatok niya ako. Kaya kung mo ano lang din para sa lawas. Sayang, nagpakaulaw ka na sa Espiritu. Apal kung ano niya para sa Espiritu, ulan sa lawas. Balibayan siya. Kay mukha ko naman siya. Gaya. Kita nag-ayag. Sa dahil sa nakikita mo, okay. Pagkasamahan ng mga pinasalamat. Kaya po, salamat din ang kami. Ibigay ko sa atin. Okay. Salamat ha. Salamat kayo. Pagpahina ko ninyo. Okay. Pagyan mo isa. Sige, sige. Pagyan ako dyan sa nakalit mong gagawin na nakasabot sa Espiritu kaya kung mainit mong gagawin. Ay, sige. O, sa nag-uubigay na lang tayo. Masarap na doon. Pag-over na lang ko ha. Kasi maghilak, mag-uupusap. Ako na magkaroon ba? Ako na May yan. hapon sa inyo. Tanan. May hapon sir. Salamat ako sa inyo. Kaya pinagayad ka, Noli. O kang ma'am, sa inyong pagdawat sa amo din he. O gati man, sa ninyo. Arlene po. Salamat kay Arlene ha. Salamat po kay Te. May nag-abot mo doon. Arlene po eh. Pinagay ako sa inyo. Pero ilang po kakabalangka na. Salamat lang sa inyo, eh. Magtanaw ko sa inyo, like. Minong na. Oo, ang gani ko kay ang cellphone di ako tanang naasaya. Sige lang, abot sa inyong balay. Dito lang. Ipasagong lita ang buwan sa ako. Tuwa. Adyan naman sa kailang ko pasoon kay Murag. Hapon-hapon naman. Murag ka pa naman eh. Salamat sa inyong panan. Salamat po. Salamat sa... Ano lang din ninyo Ay hapon. Espirituhanong ka sa i-cream tea. Ay, Kung na ay mag-kumintan ay na. Paki-share lang ha. Sa kuha po namin pag-isana. Excited na yung mga ko niya. Oo, share lang ang share. Share lang salamat kay ninyo. Ayaw mo ha, ayaw. Salamat po sa pag-ano. Ako nga ito pang mahal. Para na-tipidan ko. boy. Balik. Balik ni boy. Oy, gimingaw kayo niya na. Salamat. Salamat kayo din na. Pero bala naman din. Tanaw-tanaw rin mo may sa live ako. Maganda nga. Salamat dan. Salamat tahan. Gold. Salamat kayo sa pagdawat. Amping ha. Oo. Balik. Pero magkakupas ito na hindi na focus sa Inutan na. at least basta na kasi may isang balik-balik nga bukan daw. Ayun. Ako na sige na biyahe. Okay, guys. Yan mo, guys. Ayun nga. Ay, basta niyo
isa na panon na binabasa. Kuan hindi ang isa ko panunuhat. Before mo nabasa? Hindi na puro tapan ng dungog. Kasi sunod na po, lain na po na panon. Puro na po. Hindi mo pwede ko na. Saan ba niya? Ang panahon mo. Dagan man paalam din niya. Kasi ko kayo papunta. Dagan man minsan. Okay na natin ay. Dahil hindi nyo kay panon. Ay, isa na mo ka manon ha? Oh, isa ka na. Ako ang leader. Lain ang leader. Ang leader mo trabaho. Oh, malaga. Malaga yun ang leader. Oh, ano mo? Ayo, leader ko niyo. Mayo kay. Wala siya nanganog sa ulo sa tiil. Isa mapahitas on. Si leader. Basta ang leader, bukas to. Kahit ta. Dili ta politiko, dili pare, dili pastor nga mo ay ati manon. Tama Pero gid. tanaw ni Bobot sa panahon. Kinsa ang tinuod nga labing ubos. Ang walay pili nga bato samahan, oh, di ba? Ang gilabay niya nga gihuna-una ni nga walay pili. Kining tawhan, mao di bililhon nga bato. Tama gid. Wala na siya. Na. Ako kaya una-una ko nga wala ko'y bilis akong lugar. Pero tan-awon ako. Kay mananaktak na ko. Okay? Welcome po siya. Hindi akong kawayan rin. Dito ko. Oo. Oy, go lang kita. Para bigyan ko sa dalaman. Di na kita ninyo magkuhan. Bye-bye ha. Di kita mabiya sa itong pagto. Wala gid. Dire way bilig yan. Wala man tagi pahalagahan sa kuangod sa tuang Ano na kayo? si kata pero sige lang. Sige lang, nga anak mo dun na. Nga anak po si Kristo sa una. Ay, muli na sila mga KSP. Mga KSP, muli na sila mga KSP, no? Sa bayan. Napay nang lili dito mga guys. Oh, duha ka buk. Napay nang lili dito. Uy, hupo man. Paduhan mo kami kay sakto. Peldig yung berme. Lakano sa imi ani da, ugit ka na ba? Lakad sa mong gonday. Manager. Ikaw ni Berme. Sa tulala ng tubig. Dagang lugar nga naati kaniya pero lahi mo kay panon din mo sa pa. Oh, panon. Sa gini sila ka panon. Sa ka panon. Nainay with pansali. Bye. Binutan ha, binutan yun. Sa ulang natin. Patay gini, nagdulong. Daw, butang isa aling tubig dito. Si Queenie ba yan? Iya ba yan? Hindi ko yun, kailangan niya, oh. Queen yan. Queen. Queen ni Antik, may nakabutang siya ang Facebook. Queen ko na siya.
Ilong signal. Oh, wala signal. Ayos ang signal sa live. Sensya lang mo, wag mo kapadala ninyo ba? Wasin may kabilin na. Uy, padala ko ay kabilin na. Balas ko. Lagi. Amo yung padala ninyo ang pagtuo ra gid pagsalig sa isulti ng call. Tinood ba yan? Oh. Mamo na labing bililhon sa tuang kinabuhi. Pagtamog sa gisulti ng call. Itong mga bata na patuan nyo sa cellphone. Nagaran ito mga bata. Pero ang galing pa yung pahuway natin dito. Ang hilak na kung tinitay natin, kapilang mata na po. Kapilang mata na po. Basta ka na, ha? Ang mga tao wala sa laguna ko. Ang puti, hatang sa Ginoo. Kapabawat sa Ginoo, hindi na kamugira. Hindi sila gaw? Pwede na get town. Silulan taon, ang dadala pag kuhan taon. Asa na mas kita na music. Isarre, hindi na motor. Tawa na kasi. Basta din ini yung duman, dito balik tayo ang bigyan na. Sabay biyak ka. Ha? Ipon na dito. Nain mo abot sa ninyo. Usap ka pa nun. Sa layo. Kung imuon ko sila. Wala din mo kami na. Saan na nag-abot na karon? Kaninyo man karon-karon man madungog. Subay-bay mo pa. 124 biyak. Ito nga, kasi kami nagpanon. Lain kay Kaka, di ba? Kapag may naabot lang na panon. Napagin panon. Isa ba mag-isa ka panon? Isa ka panon, napagin lang. Napagin na yung panon. Dagsan nila yung paano. Ano yan ang rawang? Yung sila kaliwa. Ay, bodong. Sila karon, nakita sila sa espiritu. Ang ilang diwali, pa niya nag-apos ito. Ang buutan niya. Pero isa lang kapangin. Ano sa kapuko na nasa iyo. Ano ba, pande? Doon ka na ba? Maragulubigas mo din sige. Na masulod og 144,000. Murag times 3 ko na. Ano na sa Biblia? 144,000. Wala bitaw. Kumakuha. Eh, di ba kay 144,000 ko? Kaya asa ka niya. Ako na ba? Nakagawa ka man. Hoy, kamay ayun ta. Sa inan ka na 2,400 patrado ang sudan. Kana lang sudara ni 144,000 nga. Tibok Pilipinas dapat magkasipinas sa kwadrado. Nasulat na na. Ya, kinsa may makatiman anak kanang 144,000 dire na bay. Kabakan. Isa-isahon, dili pa na nimo ma
Wala yung makapuyo, anak. Naamang sa bibiya, di ba? Agad. Hindi ay na. Ayun, ipapagyan sa Tuman. ano. Tuman yun Ako, natin. pwede ko mga samahan. Yan, sulat man. Panalaman sa balang kasulatan. Magpanakong siya. Oh. Ako, Tama yun. pwede ko pa ako makakain sa mga kasi anak, pwede na pagkagamit ko yung tultahon. Pinamas mo lang kaso ang anak sa tao, makain ito, pag lang. Ya, pwede ko na, mo response sila. Kaso na ko sa wala mong kuipad na ibuhat. Pwede na ko sa kasuhan. Pero naamas balang kasulatan. Nakitakwil siya. Inyo sa daotan. Kaya naamot balang kasulatan. Dili na magpadala dito sa huwis. Ang huwis, madadala na. Naagami. Ako na lang anak. Ako na may pala. Mo na akong kabalakan. Ang nagpalayo na po. Ha? Nakaganon na eh. Karon gamay patapel. Buso mo kaliwat. Dili man ang Biblia na ko. Dili may pangaran ni pagkakapi na lang. Pagkakapi. 1,000 plus na revised. Biblia. Lucy man kabanay sa Israel. Israel ba? Hindi tikupon. Okay, dili man ang bagong Israel. Nakalanlaing kon ba? Tribo. Tribo. Sana ta kaliwatan dili. Kuba na punana po laing kaliwatan. Kita ko kaliwat sa taga-US, ana, mga English. Ano, sila isa na pala sila. Oo, English ba? Nagahapon. Ito sa laing nasod, no? Lahi man. Lahi kon. Asa na kayo ako? Ha? Kita siya? Nagasunod gid yung mata ba? Oh, kala. Kita na siya? Tutok yun. Tutok yun, maayo yan. Kaya makita man ako sa gaana gid sa sunod. Tutok. Ano nakita? Ay, kita siya. Ay. Unsa dai mo nakita? Kami nakita. Isulti kusog. Unsa ay mo nakita? Ay, nagsila sa album na naikwan na yun. Dai. Silot siyang kamot. Palas ni. Binutan dia. Ay, butan na na siya. Dili na siya magsinuplada. Dili na magsinuplada. May mayan man niya. Nani Alvin. Dili ko magsinuplada. Ano na siya? Dili na siya. Dili na magdumot dia. Ah, pinutan na. Butan na siya. May unta. May unta. Nagdala. Bye-bye. Ate. Kamu sa dati. Wala pa kay ganapay gituson. Ah, wala pa. Bata ni sige ko. Bata. Kaya lang Sayang ka, tama yung pagkasin. Sayang ka, ayaw yung sige, ang kayo ng pera, ito rin natin. Hindi na nito masaan, kasi mamakat lang. Nakarelate ang katawa. Naon magkagahi. Isa pa yung magdaot ako niya. Kaya kuha ko niya. kaon ay. Di mo kaon. Mayobo siguro di mo kaon. Kapag tuhok yung mabandas na. Kasi malandslide ha. Yung sa tuhok namin to. Ayaw. Ayaw pasukan tuhok. Kasi malandslide. Kamu tagadagan mo karon. Salmot man sa lumba sa dagan. Bagong gidayon. Sa to, nakatana po yung sa ikwa. Sa kuha nga yung sana. Pila na ako ha. O pila na imo ha. Tagaan pag-appearance ka ron. Wala na may lain. Wala naman ka. Oo. Na na.
Anong patayin ha? Pero Nagano, nagpunta nagbilin. para siya. Ay, Ilan kami, nakila kami mo. Nakila kami mo. Ano ka? Kadayan ka din ang mga mga dito. Kung tao sa tiglan mo kasama ko niya. Time service mo. Kasi nalay ka din awan mo. Ay, wala na ito. Wala na ito. Ay, ganito dito. Tuwasa ko sa iman ko. Tuwasa ko daw. Ito, nasan sa ito. Kasi naon na, kung wapo po ang mga selfies, kung wapo po mga selfies, kanang mga selfies, hindi po nyo ito na. Ay, wala may panahon na. Wapo man. Kaigo mo ng alaot kung mga dato. Wala. Wala, dahil yan ako yung pupulso. Hindi ka man. Siguro na, no? Laro ba rin masakay? Sili ka mo pun. Basta ko pa dito. Kantor ka na ihapit sa samahan ka nila. Tagaan na yung tagaan na kilala ka. Udan, hagpong lang. Ang mga pare, di ba, tagaan yung gayunan. Ang yahan yung tagaan, yung pinanglan. Apan, Pandosikan. Kaya gayunan. man, tagaan. Pero si mong pamilya, dahil sa pamilya. Wala yan. Limtan gani na po. Wala siya yung nag-ingon na nagpupun mo. Oo, minsan yung hindi kami. Bungaw lagi. Basta maaka. Okay nga, may na lang nga na. Na, kabalik ko siguro ay kung dilin. Pareha mo rin okay na ako. Kaya na kung daran ba rin, nanan ako. Kana? Ito na ko. Ulit ako. Dako grano. Kaya ang buhok niya. Magwapo niya ako, yan ang naibog. Tanaw lang sa kong wali dito, sa kong kagwapo, di ba Brinaw? Oo. Dili na maminaw sa kong kagwapo, sa kong wali. Oo, Jod. Ito na sa naong lantaw. Lagi doon na kita doon. Usbon man ni Papasisas, di. Kang gapuhag yun. Wapo pang pulong. Kagwapo. Kagwapo. Huwag naman cellphone. Bawa ka dito ulat. Kagwapo. Tingnan ba? Tingnan ba? Okay na. Manglakaw na gid sila gid. Manglakaw na gid ni. Ay, managan dahil gid ni. Managan na sila. Ban kaya? Ban ka sila? Cellphone ka? Namay uban nga nagwali. Ang kagwapo lang yung tanaw. Oy, bye-bye. Ayo. Anting tahun sa biyahe. Oy, oh. Pabilin daw si Pabilin daw si Auntie ko ano. Data.
Ang pilita, wala pa na sakay, mabiling duro. Nasikyo. Hoy, nasikyo lagi dia. Don sikyo. Nasikyo. Sikyo. Programa ninyo, dito na sa ano, sa anak dito. Minsan man, ako kita na mo. Ang man di ay. Uy, nugari. Walain mo. Diman. Baik yang yang mengulo ka, ikaw kay pagkalagad, alagad yun. Hoy, dito. Eh. Amping yun. Padayon kita, padayon. Ayun yung padayon. Ha? Adili deh. Ganang matay mo padayon. Maog gede. Ayo. Padayon tas pagto. Binuang. Ah, kita na lang po na eh. Mama.